So maray na alda yano kini sa sentro Kanaga kung sa rin amay-amay ngunyan kita. Hindi dahil pa ko napamahaw nakaili ako ning lugar na masira magpamahaw. So kumailin do yaon sa likod ko. So sabi daig diyo pwede ang magbata magagom 24 hours open iniyo. So bayo daig diyo ning burnout, no burnout. So ngunyan ano daw ang masiram ning kakanon yaon diyan. Okay, ang pangaraga sa ina ning kakanan papatantan, apartel, no burnout. So, no burnout. Siguro masiram talaga dyan magkakana, no? So, ngunyan, sitimunta daw maghaputog, maglaog digdiyo. Sitimunta kung talagang masiram mga pagkakandigdiyo. O, malaog ka. So yan ang pangarag sa inyo ng kakanan. Amay. Itis nyo kung tayo di mo niya na amay magkakan. Kung masirap talagang kanon digdi sa Laugariyo. So yan ang pangarang papatantan aparte. Sobrang out na digdiyo. Itis nyo kung tayo niyan. Doon ka daw kung mura lang ang mga kanon digdiyo. Umabot kita sa Laug. Abot sa Laug. O yan, may CCTV. Pero isa lang ka papatantan na apartel. So no burnout talaga. No burnout din pero naka generator. Tapos ito niya kumura lang sa hindi kakanon. Turok si kuya. Turok si kuya. Apo. Terus ya. Larang ya. Patantan. Ako tamang kapay. Karang barata mga orang itu sa loob ng kanan. So, kahit bida barato di lang digdi yung sa inyo mga kan. Sobrang out na. Gusto ko mailingon yan kung kura ng pricing iyo kang senda ng VIP. Ito na maganda wala dito rin. So kumailin nito mga ang paninda ganyan 70 3 hours 346 hours ang aircon nila 370 440. So talagang barato ang mga driver yung bigay sa papatanda. So ipakita na pumahaw, masarap po tayo din pumahaw kaso mayo kitang kaibahan. So yun na muna niyo. Alos na kita ta. Pinalig ko sa inyo. So talagang barato ang niya. Mga kanon. So daw kita dito sa daw kang sarong kakanan sa Naga. Sabi ko sa inyo ta, masarang buta hindi magagan. Kaso
Mayo mo kitang kaibanan. So, tarong kakanan digdi sa naga pasiram laugan. Yaw sa liod ko, mapatantan aparte. So, busy na 24 hours. Kung gusto nyo magkakan, guys, sige mo indo mga agom. Tawag na lang kami video, mapatantan. So, salamat.